Hello, Sir Jerry. Thanks so much. Thanks so much sa patamsak at saka sa 2 million people in the house. Thanks so much. Madam Bridget Masbang, salamat. Thank you, Madam, for coming. Andito lang kami sa park, holiday namin ngayon. Dito lang nagpapahangin. Ganun po. Sa taas. Connecting nga si God na. Bakit nakapoy signal niya? Pero Reboy TV, tamsak. Salamat, Reboy. Thanks for coming. Holiday namin ngayon. Andito lang kami sa park. Salamat guys sa 3 million people in the house. Thanks so much. Kaya pala nasa labas na po, sabi ni Reboy TV. Yes, nasa work po ako, bigi-bigi ko lang sipit ko. Salamat Reboy. Thanks so much sa pabigi-bigi mo. Salamat. Sa tikoko di balay. Sa tikoko di balay mis nga maturog ak. Ti aldaw. Lalay bak. Agil es. Kita ma. Tuloy na kita agpad. Kita ma iupan mo mata. Uy. Isusinuport kami kasi. Pero plano. Ay niya rata.
Oo, di ka. Kape ko, ma. Kumana, sabi na naman niya. Ang ganda yaw. Basta sagot sa manang nila. Ang pa eh. Dumang mga kamay. Kasi, open ko di forward na kayo. Oo naman. apa nga ito mabuyam? Hanggang makatamsa ka, no kasta? Makalike ka? No kasta, makalike ka? Tapuyan ka. Ay, apa nga ta? Sayang. Sugar Road. Dixon B. Vlog, mega love shout out host, sabi niya. Salamat. Salamat sa patamsak mo, Sisi. Thanks so much. Holiday namin ngayon. Nandito lang kami sa park. Nagtatambay. Walang magawa. Walang mapuntahan. Wala ka man nag-comment na makakomment ka? Ellen? Pangay nga ta. Made. O recommend, Made. Pangay nga ta. Nagmayatan ta maturagan ko man. Ah? Sugar Road. Kumamot up tayo. Apa iji dapat tinag-vlog iji ko. Jay Yumate, iji ka. Kuya Jam TV, tamsak po. Salamat. Hello po sa lahat, sabi ni Kuya Jam TV. Thanks so much, Kuya Jam, Sisi. Salamat. Lumabas ka ba ngayon? Dixon Bia Vlog, andyan lang nag-BG. Salamat, Sisi. Ba't hindi ba pwedeng tanggalin yung mask dito? Yung mga nagiinuman, wala namang mask. Nakakaano namang magsalita pagka nakamas. Thanks so much sa 4 million nandyan. Comment ka mata. Hello everyone. BG lang host, dito ako nag-module sa anak ko. Okay. Salamat Sisi DXN Bea Vlog. Salamat sa pag-BG mo. Kumusta naman ang mother teacher? Mahirap daw maging mother at saka teacher ng mga anak.
Pagsabayin mo yung pagka mama at yung pagkaguro, mahirap daw yon, sabi ng mga ano, sabi rin nung anak ko, nahihirapan daw sila. Hello everyone, sabi ni Madam Imalin Joy Opiniano. Hello Sisi, shout out to Imalin Joy Opiniano. Hello, hello. Ayan, yung mga inang naging guro, saludo kami sa inyo kasi ano, napagsasabay nyo yung pagiging guro at pagiging ina ng mga anak nyo. Thanks so much sa 4 million people in the house. Salamat, salamat guys. Sir Jerry Salmingo, salamat. Madam Bridget Masbang, thanks so much. Reboy TV, salamat sa patamsak mo. DXNB Vlog, salamat Sisi. Kuya Jam TV, thanks so much. And Madam Imalin Joy Opiniano, salamat for your support. Thank you. Thanks so much.
Heart Jen, YTC, hello host, sabi niya. Thanks for coming. Heart ka ba to? Si Shay Vlog ba to? Si Heart Jen, YTC. Hello host, sabi niya. Salamat. Okay. Heart Jen, oo, sabi niya. Salamat, Sisi. Dito din 8K, sabi niya. Thanks so much. Lumabas ka ba ngayon? Andito lang ako sa park. Dito lang kami sa park, nagtambay. Masarap matulog sana. Nga lang wala namang unan. Sana may unan dito. Wala naman Sisi, sabi ni Heart Jen. Salamat. Work ako Sisi. Pero buti ka pa. May pera. Ako walang pera. Hindi naman ako sinabihan ng amo ko na mag-stay, kaya lumabas na lang ako. Dala yun sa jacket. Meron, pero dito naman sa park, nakakaya namang maglatag dito. Sana yung karton. Para masarap yung tulog. Ang sarap nga ng hangin, oh. Nag-work kasi sila. Bakit? Holiday, di ba? Bakit nag-work sila? Pwede namang maglatag. Oo. Pero dito sa amin, kumakain nga kami kanina dun sa may mga halaman doon kasi walang bakanting upuan. Doon kami sa gilid lang ng may halaman. Question ba naman kami nung ewan ko kung supervisor dito sa park na wag daw namin ilagay yung bag namin doon kasi masisira yung halaman niya. Saan park? Dito sa sa likod ng K11. Housework sila din. Ako nagluto. Okay. Dito lang sa may K11. Yung bagong K11 dito sa gitna niya. May malawak na dito na park. Kaya dito lang kami nag-stay. May mga upuan din kasi dito eh. Wala namang kaming nakikitang naglalatag. Central, hindi. Dito sa TST. Semchachoy. Pag sa Central talagang free kang maglatag. Pero dito wala namang naglalatag. Kasi mayat maya may supervisor dito. Naglalakad. So supervise niya yung garden. Thanks so much sa 3 million people in the house at saka sa 9 thumbs up. Thanks so much guys. Ay, mahigpit dyan sa Jordan sana kayo or sa Shamsoy po. Dito lang kami para malapit lang dito sa bahay. Maganda rin sana pagka may boarding house na mapupuntahan every Sunday or public holiday. Pero ang mahal naman na ng boarding house ngayon. 80 na yata ang bayad. Tapos kung minsan maingay pa, hindi ka rin makakatulog doon.
Hindi pa safe boarding house, kaya nga. Pero meron din yung mga boarding house na bahay ng mga Pilipina. Actually, hindi naman talagang boarding house. Pagka may mga kaibigan sila, doon lang pumupunta, ganun. Pero nagpapabayad sila. Pero hindi siya talaga boarding house. Yung boarding house ni Ronaldin, ang liit na bahay. Noon, yung pinuntahan ko sa North Point, ang liit. Pati yung CR, halos hindi ka makagalaw sa loob. Grabe. Thanks so much sa 4 million people in the house at sa 10 thumbs up. Salamat guys. Thank you din sa pag-stay. Heartgen, YTC. Salamat. Okay lang, baka di mo ako dikit naman dyan, Sisi. Okay. After nito, didikitan kita. Heartgen, YTC. Salamat sa iyong pag-stay. Dikitan kita after nito, pag LS ko. Magwa 1 hour lang ako, Sisi. Naka 40 minutes na. Thanks so much sa 5 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Salamat guys. Okay, ingat kayo dyan, sabi ni Heartgen YTC. Salamat. Eggs and Bia Vlog. Naka-high five siya. Salamat Sisi. Thanks so much. Nakakaantok. Ang sarap ng hangin. Dun, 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 dun. Six million people in the house. Thanks so much guys. Salamat sa inyong pag-stay. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much. Samahan kita hanggang matapos show. Thanks so much, Sisi Heartgen. Nakaka-high blood pa host pag nagturo. Huwag kang high blood din, Sisi, kasi anak mo yan. Pagtiyagaan. Kaya nga sabi nila, ngayon daw mararanasan din ng mga magulang kung paano yung hirap ng mga guro sa ating mga anak. Ganon. Walang anuman, sabi ni Heartgen. Thanks so much. Tawang-tawa si
Tawang-tawa si Sis DX and Bia Vlog. Kaya nga, di ba? Kaya yung mga ibang guro pagka may high blood, naku. Ingat-ingat yung mga anak natin pagka may high blood yung guro. Baka hindi makapagpigil. Di ba? Kaya ngayon, nararanasan na ng mga magulang kung gaanong hirap ng mga gurong magturo. Lalo na pagka elementary pa lang. Kasi mostly daw yung mga modules nila ngayon, kahit na pang grade 1 pa lang sana, hindi eh. Mas sila, mas ahead na yung mga modules na pinapagawa nila. Daryl Rodelga, tamsak, sabi niya, salamat. Libis Channel, tamsak host, sabi niya, salamat manang, salamat sa pagdalaw. Libis Channel, thanks so much. Idol Daryl Rodelga, salamat sa patamsak mo. Salamat po. Nakaturo ka na. Seven million people in the house. Thanks so much. Saka sa 12 thumbs up. Salamat. Sarap naman dyan, silong ng punong kahoy. Win manang nagpintas ti angin na makatugtuglo pa kami. Holiday mi tatagamin. Manen kat adakam lang ito'y park nga agtugtugaw isaw na napanunot ko nga ako ag-LA sakbiit. Kasi host kung minsan ang bata parang ang gusto nila kami sasagot, parang kami tuloy nag-aaral nito na kahit tinuturo na ang magulang di pa rin magets. Hi, sabi niya. Host, ang hangin dyan. Oo, sisi. Andito kami sa park. Holiday ngayon dito, public holiday, kaya andito kami sa park, nakaupo lang, kaya nag-LS lang ako saglit. Magwa 1 hour lang ako. Mag-update lang kay Lolo. Kasi sige yung bawas ng WH ko. Sarap naman dyan, sabi ni Sis DX and Bea Vlog. Oo. Masarap din kung minsan pagka nasa loob ka na ng bahay at kasama yung mga amo, nako, nakaka-stress. Mai-stress ka talaga. Uy na. Uy. Pero adayo ka. Adayo. Kasi itong silong na tong ICR na eh. Papuntang PCR na. Naman MTR. Isugar ni MTR ka adayo pag naam. Ita kalaangan pangalangit ay square. Pangkanya ay squiran na ako. Chongking. Ayan na diray na dito ay square. Ita diretsong laang na eh, Nathan Road. Rumor ka ta makita mo. Dito manan. Basta lang, ano nga pagkasjaya. Anya yung pagkasjaya. Chongking. Ay square makita mo. No, ag ferry na. Dadala. Hindi naganda ya oh. Sigan. Jaya. Tagpudot. No, ito. Ang PCR na talaga tayo pa. Oh. As in na dayo. Ba taw-taw ka. Ito nga, no, ag ice cream na. Ay, napag na. Tata lang ni. Diretso na. Diretso na doon. Di ba tayo pitana ni? Heart Jen. Libis channel. Enjoy mo na lang muna. When manang. Sige. Di ko naranasan na turuan. Sabi. Di ba dito ang niya ay
Oo, siguro relate parents ko at lumaki ako na nag-isa sa pag-aaral, sabi niya. Nung ayaw maging chair naging ayos ko yan. Ako na, Si Ara, ano di ko naranasan na turuan, sabi ni Hartin. Lex NB Vlog, ako host ng isda kasi panay lagas. Ako hindi na ako nangingisda, hayaan mo na yung isda, basta yung WH ko ang inaano ko ngayon kasi panay ang lagas niya. Grabe yung lagas niya, nung nakatungtong ako ng 3K, hala, sige, panay naman ng lagas, kaya na lang ako ngayon, 2,400 something yung ko, yung WH ko. Kaya ang laki nung nabawas. Grabe naman si Lolo. Ayaw niya akong pag-graduating. Akala ko makukuha ko hanggang katapusan. Wala pa rin. Slim mood po, night night, sabi ni Madam DB Bustamante. Salamat Sisi sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much. Sleep well. Good night. Night night. Salamat. Dex NB Vlog, ang laki ng nabawas. Oo nga sis, grabe. Akala ko kunting kimbot na lang eh. Wala na. Nawala na lahat. Grabe naman si Lolong magbawas. Kaya nga kung minsan Monica na dapat host, kung di yan panay lagas. Kaya nga matagal na sana. Hala, grabe laki ng lagas. Kaya nga manang, grabe mo't. Kunak na malpasak nga nagtapos. Daytoy katawan matan. Bimaba mga permin. Ginuyod na. Kaya nga nanghihinayang ako kung minsan tinatamad na akong mag-LS. Kaya tinigil ko mag-LS, pero ngayon sinubukan ko ulit. Walang magawa. Kaya sinubukan ko lang mag 1 hour. Tuloy mo lang, sabi ni Uwin manang, tuloy ko lang latam yang parbarang no ko makagraduate maglata. Pwede ba natulog? Grabe mo. Heart Jean YTC, ayan, nagbaba siya ng kanyang bahay. Guys, kung hindi nyo kadikit si Heart Jean, pwede nyo siyang dikitan. Malay mo, balik din, sabi ni Manang Libis Channel. Kaya nga, sana nga. Host, baba ako bahay. Sige lang. Heart Jen. Ayan, si Heart Jen, guys. Nagbaba siya ng kanyang bahay. Pwede natin siyang tulungan, isdain at lablabin. Ayan. Ka na lang, Heart Jen. Mano-mano ka na lang na isdain yung mga andyan. Kasi puro mga legit friend ko ang mga yan. Nakakawalang gana talaga, pero ban lang tayo, naumpisahan. Kaya nga ina-advisein din ako na tuloy-tuloy ko rin lang kasi andyan na. Kaya nga nakakatamad kung minsan na nakakatamad na nakakainis. Ganun. Ayan guys, si Heartjen, kung hindi pa natin kadikit, pwede natin siyang dikitan. Heartjen, ikaw nang mauna sa kanila, magmano-mano ka na lang. I-search mo yung kanilang mga bahay-bahay. Para mag-iwan ka lang ng tamang bakas sa kanilang bahay para mabalikan kanila. Salamat sa 6 million people in the house.
Saka sa 12 Damasak. Salamat guys. Paturo ko lang. Hmm? Launa. Di ka rahat? Marami na tayo. Yun ang Ring lang ito eh. ring mo ah. Nungay na yung bakit na lang ako sinudatan ko na na. Nadi. Ang angkal ko nang pala mo na. Nauna lang parang ko na. Baka nag-CR. Angkal ko naman lang ah. Mabuta makipat na kain. Dapat di pa kaunta. Halidimi ko naman.
Ayan guys, thanks so much sa mga pabidi-bidi yan. Salamat, salamat. At saka sa 12 na tamsak sa DXN Bia Vlog. Heart Jane YTC. Salamat Sisi. Kay Madam Libby Bustamante, Manang Libby's channel. Thanks so much. Salamat, salamat. Saka kay Sir Jerry Domingo at kay Reboy TV. Salamat guys. Salamat sa pagbanday sa aking bahay ngayon. Thanks so much. I-end ko na to. Nag 1 hour lang ako para mag-update kay Lolo. Salamat guys. Love you all. Thanks so much. Bye bye.